Ito ang tandaan ninyo. Huwag sasaksi sa mga bagay na hindi naman totoo. Huwag magbibitiw ng mga salita kung hindi ka naman sigurado, lalo't kung nakasalalay dito ang dangal ng isang tao. At sa mga nakikita sa internet, huwag agad maniniwala. Mag-ingat upang hindi kayo madaya. Dahil alam naman natin, hindi lahat ng balita ay tama. Maging matalino. Huwag magpapaloko. Mag-ingat sa pagpo-post, pagla-like, pag-share ng kung ano-ano. Dahil baka mamaya hindi mo na namamalayan, isa ka na pala sa mga taong nagkakalat ng maling kwento. Pilipinas, ngayon po ay Webes, Hunyo 11, 2020. Narito na ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas. Ako po si Cristal Pisalbon at ito ang Agila, Pilipinas, sa ulo ng mga balita. Bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa umakyat na sa 23,732. Department of Transportation nagdagdag ng 3 pang ruta para sa rationalized bus route sa Metro Manila. At 9 sa mga restaurant papayagan na simula sa June 15. Sa detalye ng ating mga balita, umakyat na sa 23,732 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health ng 740 na karagdagan pang kaso. Sa bilang na ito ay 452 ang fresh cases habang 288 naman ang late cases. Sa mga fresh cases na ito, 91 ang mula sa National Capital Region, 83 sa Region 7. Ang 277 naman ay mula sa ibang lugar sa bansa. Isa naman ay mula sa hanay ng repatriates. Sa late cases naman, ang 100 ay mula sa NCR, isa sa Region 7 at 142 naman sa iba pang lugar sa bansa at 45 mula sa hanay ng repatriates. May 159 namang naitala na bagong nakarecover mula sa COVID-19. Kaugnay nito, umakyat na sa 4,895 ang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa virus. May 10 namang naitalang nasawi dahil sa COVID-19. Sa ngayon, umabot na sa 1,027 ang kabuang bilang ng nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Meron na po tayong 452 fresh cases na nadagdag sa ating talaan kung saan 91 ay galing sa National Capital Region. Ang 83 ay galing sa Region 7 at 277 ay galing naman sa iba't ibang rehiyon sa bansa. At ang isa ay repatriate. Para naman po sa mga late cases, nakapagtala po tayo ng 288 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang po na-validate dahil ngayon lamang po na-submit ng ating mga laboratorio. Sa 288 late cases na ito, 100 ay galing sa National Capital Region
Ang isa ay galing sa Region 7 at 142 ay galing sa iba't ibang rehiyon at 45 po ang repatriates. Ang total confirmed cases natin ay 23,732, kung saan ang nadagdag ay 740 cases. Sa total confirmed po natin, meron tayong 159 na nakarecover, kaya ang total recoveries natin ay 4,895. Sa deaths naman, meron tayong nadagdag na 10, kaya sa kasalukuyan ay meron tayong 1,027 na total deaths na naitatala. Ipinagpaliban ang nakatakdang pagpupulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa COVID-19 Task Force ngayong linggo. Ito ang ipinabati ni Presidential Spokesperson Harry Roque. May ikipagpulong sana ang Pangulo sa Interagency Task Force sa Davao City, kung saan inaasahang magpipresenta sila ng rekomendasyon para sa susunod na yugto ng community quarantine. Ang address to the nation ng Pangulo ay gagawin na sa Maynila sa June 15. Sa natulan ding petsa matatapos ang ipinatupad na community quarantine sa bansa. Ang Pangulo ay kasalukuyang nasa Davao City, kung saan doon ginanap ang nakalipas na IATF meeting. Nasa 56 na laboratorio sa buong bansa ang lisensyado na para makapagsagawa ng independent testing ng COVID-19. Ayon ito sa Department of Health. Mula sa nasabing bilang, 42 ang PCR testing facility, 40 naman ay pawang Gen Expert Laboratory. Sabi pa ng DOH, 82% ng mga ito ay nasa stage 3 pataas na. Simula ngayong araw, June 11, mayroong 3 karagdagang bagong ruta sa ilalim ng Rationalized Bus Route ng Department of Transportation o DOTR. Ayon sa DOTR, may bubiyahe na ring bus ngayong araw para maserbisyuhan ang mga pasahero sa mga sumusunod na ruta. Route 4 mula sa North EDSA Fairview, Route 6 Quezon Avenue, EDSA Taft Avenue at Route 16 Ayala Avenue, FTI. Simula nitong June 1, kung kailan isinailalim sa General Community Quarantine ng Metro Manila, ay unti-unti nang nagdagdag ng ruta ang DOTR para sa mga babiyahing bus. Narito ang mga operational pangruta. Kasabay ng pagsisimula ng GCQ sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan ay nagsimula ang operasyon ng mga point-to-point buses, taxis, transport network vehicle services at PUVs na may nakatakdang mga ruta. Samantala, umapila sa Department of Transportation ang Lawyers for Commuter Safety and Protection na wag munang ituloy ang kanilang planong New EDSA. Ayon kay Atty. Ariel Inton, founder ng LCSP, magdudulot ng mga kalbaryo sa mga pasahero ang planong ito ng DOTR, MMDA at LTFRB, lalo't pahirapan din ang pagsakay mula sa kani-kanilang lugar patungong EDSA. Sa planong ito ng mga ahensya ng gobyerno ay luluwag umano ang EDSA, subalit ang higit namang mahihirapan ay ang ating mga kababayan na bukod sa mag-aagawan sa pagsakay ay madaragdagan pa ang gastos nila sa pamasahe. Giit pa nito na dahil nasa gitna pa rin tayo ng COVID-19 pandemic, ay mas mapanganib pa rin sa mga pasahero ang palipat-lipat ng sasakyan. Aniya, mas mahirap ding mag-contact tracing kung 3 bus ang sasakyan ng pasahero. Target umano ng DOTR, MMDA at LTFRB na mag-deploy ng 510 units na load deck buses na ang ruta ay Monumento hanggang PTEX at dadaan ito sa innermost lane ng EDSA. Pakiusap po ng grupo namin na isang tabi muna yung plano na bagong EDSA dahil bagong kalbaryo po idudulot na sa mga mananakay. Halimbawa na lang, napakarami na nagre-reklamo na imbis na diretso sila, nagsasalin-salin sila ng 2 o 3 bus. Kaya akala ko ba gusto natin madaliin yung contact tracing natin? Ano ba mas madaling i-trace? Yung isa lang nasakyan mo o yung iba't iba? At hindi lang yon, yung oras naghihintay sila ng sasakyan para lumipat
Siyempre, nasa kalye pa sila noon. So, ano nangyayari? Mananakay natin, no? Alas 4 pa lang, naghihintay na ng masasakyan. Hindi ba tayo, hindi ba natin nakikita yung kalbaryo yan? Inaprobahan na ng Interagency Task Force ang panukala na unti-unting payagan na ang dine-in services sa restaurants sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine. Ayon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, simula sa June 15 ay papayagan na ang dine-in sa mga restaurant. Pero 30% lamang dapat ng full capacity ng establishmento ang papayagan na makapasok para sa dine-in. Sinabi ni Lopez na nagpalabas na sila ng safety protocol noon pang nakaraang linggo para mapaghandaan ito ng mga establishmento. Kabilang dito ang pagkakaroon ng 1.5 meters na layo sa pagitan ng mga upuan at lamesa. Dapat ding mayroong acrylic o clear glass sa pagitan ng bawat customer. Magsasagawa naman ng random checks ang DTI sa mga pasilidad sa sandaling magbukas na ang mga ito. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment sa DOLE sa mga employer na dapat tumanggap ng double pay ang mga manggagawang papasok bukas, June 12. Sa inilabas na labor advisory ng kagawaran na permado ni Labor Secretary Silvestre Bello III, nakasaad na ang June 12 na araw ng kalayaan ay isang regular holiday. Ayon sa DOLE, kung ang isang empleyado ay hindi papasok sa nasabing araw, siya ay dapat pa ring tumanggap ng 100% ng kanyang arawang sahod. Pero kung ito ay papasok, siya ay dapat na tumanggap ng 200% ng kanyang arawang sahod. Kung lalagpas naman sa 8 oras ang trabaho, ay dapat na tumanggap ito ng 30% ng kanyang early rate. Kung natapat naman ito sa day off ng isang empleyado at pumasok pa rin siya sa trabaho, bukod sa 200% ng kanyang daily rate, ay tatanggap pa ito ng 30% ng kanyang early rate para sa araw na iyon. Kung lalagpas naman sa 8 oras ang trabaho nito, tatanggap pa siya ng karagdagan pang 30% ng kanyang early rate sa araw na iyon. Kaugnay nito, nakasaad naman sa nasabing advisory na maaaring hindi muna ibigay ng employer ang holiday pay hanggang sa maging normal na ang operasyon ng negosyo. Ang mga establishmento na nagsara o tumigil na ng operasyon sa panahon ng community quarantine ay exempted naman sa pagbabayad ng holiday pay. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichops, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichops. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated,
Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, Computizel Computer Services, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sandmade Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sandmade Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap, Pure Foods luncheon meat. Tunghayan natin ang laging handang public briefing ng PCOO. System. Walang eroplano, walang barko, walang bus, therefore, na-strand sila dito sa Maynila. And government naman, as a matter of our responsibility to the people, sabi natin, rather than nagutom sila dito sa Maynila, walang pagkain at walang hotel, sobrang mahal. So the government made an initiative which we call Hatid Tulong. This is pure and simple assistance lang, Secretary Martin, sa lahat ng mga stranded persons in Metro Manila. Iba ito sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa, because the BP2 is a long-term intervention for the people, and that is practically developing the countryside pagbalik nila sa probinsya nila. Whereas, ang Hatid Tulong, this is pure and simple assistance that in the meantime, na walang transportation system that is available right now. Nabanggit niyo po kanina, GM June, sa ating interview dun sa Network Briefing News na merong pansamantalang suspensyon itong Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Can you expound on this again para po sa kapakanan ng ating mga kababayan? That is true, Secretary Martin. As a matter of strategy, as the Executive Director ng ating BP2 Council, sabi ko sa ating Council na these are all already in one basket. So nandito ngayon sa Metro Manila lahat. The Balik Probinsya Bagong Pag-asa, residents of Metro Manila, nandito sa Maynila. The OFWs that have landed several days ago, nandito sa Maynila. The students that have been stranded, nasa Maynila. Yung construction worker, nasa Maynila. So sabi namin, well, as a matter of urgency and importance, mas malaki ang importansya for the long run. Kasi ito yung mga tao na walang bahay at saka walang enough capacity to finance their stay here in Metro Manila. Whereas, the Balik Probinsya, may sariling bahay. Either rented houses or owned houses dito sa Maynila. So, since nag-mix up na ang ating population, I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin. Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And these are the OFWs, the construction workers,
ating mga turista and estudyante. So that is the arrangement right now, Secretary Martin. But then again, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, and at the same time, meron ng available transportation can go provinces by themselves, but the Balik Provincia will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Kaugnay dyan, nakahanda na ba ang mga iba't ibang probinsya sa pagdagsa ng ating mga kababayan dahil po dito sa ating programa na hatid tulong? Ano po ba ang ginagawa nating koordinasyon with the Department of Transportation at ganoon na rin po ng Department of Health? Dahil pag nagdagsaan po, understandable, kailangan ng transportasyon. Number 2, kailangan po ng maraming rapid testing kits. Tama yun, Secretary Martin. In so far as the Balik Provincia, we are ready. Those that are already in place right now are duly complied with pursuant the IATF guidelines as well as the DILG guidelines. Itong hatid tulong natin, Secretary Martin, is also a very careful assistance na talagang we also adhere to the health protocols. In short, merong medical certification din yan, may mga authority, as well as rapid test. To highlight the generosity of Secretary Galvez, Secretary Martin, he gave us, the Balik Provincia and the hatid tulong, considerable number of rapid test kits, antibody, na talagang to give confidence to our mayors and governors that indeed, before the dispatch, before the departure, all of these tests and all of these clearances are duly complied with by our beneficiaries, both the Balik Provincia and now our hatid tulong sa ating mga stranded OFWs, estudyante and turista. Opo, sir, meron lang po tayong pahabol na tanong mula po kay Laila ng Inquirer. Ang tanong po niya, hanggang kailan daw po exactly suspended ang Balik Probinsya? May time frame po ba ito? Tama, Secretary, Undersecretary Rocky, I am projecting that when the clouds are open, let's say for example, kung tapos na ang ating GCQ and there are already transportation available right now, itong si hatid tulong initiatives natin will simply die down na gradually hindi na siya kailangan ng ating mga kababayan kasi these are persons with tickets already, with bus tickets as well as yung mga ating mga fast craft. The Balik Provincia will now come in. So I am dependent upon Yusek Rocky sa declaration ng ating DOTR, the declaration ng ating CAAP, the ETF, as to when finally they will open our transportation system. But I foresee that in the next month, let's say for example July, I think bababa na ang demand ng stranded and therefore si Balik Provincia will now take our second rollouts by that time. So that would mean 30 days or 1 month from now. Opo, ang tanong po ni Angel Ronquillo. The additional cost, Yusek Rocky, isa pa lang requirements natin for our Balik Provincia is an official communication coming from our provincial governor and mayors. That indeed, on the other hand, ready na rin sila to accept as the receiving LGUs of our Balik Provincia beneficiaries. Para lang din to see that while the national government is ready on one hand, on the other hand, the local government units is also ready to receive their own constituents. So that is a matter right now approved by the BP2 Council that a letter of request, an intent, a formal request will be filed or be submitted to the BP2 Council through the Office of the Executive Secretary. Sir, Executive Director, I mean. May tanong po tayo mula kay Angel Ronquillo ng DZXLRMN. Ang tanong po niya sa inyo, ibig sabihin po ba nito, hindi natuloy ang second batch ng Balik Probinsya ngayon? Yeah. Today, we suspended kasi alam mo, Yusek Rocky, ngayon din may isang barko din na lalayag
papuntang Mindanao. So this is practically the calculation and the calibration that I am doing right now. Kasi hindi ako pwede sasabay sa more important trips. The more important trips right now are the hatid tulong. So we suspended it right now, and we also suspended the July 16 Campus Sur and July 17 Zamboanga Norte, simply because we want to make sure that on one hand, the LGUs are ready to receive their own constituents by then. Opo. Sir, last na lang po, from Laila pa rin ng Inquirer, ilan daw po ang napauwi under Balik Probinsya program so far? So far, we only had the pilot test, Yusek Raki. There were 112 of them last May 20 of this year, 2020. And these were all bound for Candahog, Palo, Leyte. So marami tayong napauwi. The 112 persons, I think there were 8 families in that trip na talagang we successfully brought them to the province of Leyte, and our mayors of Leyte also accepted them and conducted their own test and quarantine at the level of the LGUs. Okay, maraming salamat po sa inyong oras. Sa NHA General Manager ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program, Executive Director Marcelino Escalada Jr. Salamat po, sir. Yan ay ilang bahagi ng laging handa public briefing ng PCOO kung saan tinalakay ang suspensyon ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program at i-prioritize ang hatid tulong program para sa mga locally stranded individuals na nasa Metro Manila. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, Building a Better World. Sandig Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved NutriChocs, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChocs. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal,
and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Aabot sa 1.22 million pesos ang kabuang halaga ng pautang na nai-release ng Small Business Corporation o SB Corporation sa kanilang programa na COVID-19 Assistance to Restart Enterprises Program bilang tulong sa mga maliliit na negosyo sa bansa na apektado ng COVID-19 pandemic. Sa pagdinig ng Committee on Micro, Small and Medium Enterprises, sinabi ni SB Corporate Group Head Frank Gonzaga, umabot sa 10,137 ang potential borrowers na nag-inquire sa kanilang programa mula noong Abril. Pero nasa 12 loan application lamang ang kanilang naaprubahan na may kumpletong requirements. Mayroon pang 287 loan application aniya ang naaprubahan na habang nasa 4,198 application naman ang kasalukuyan pang pinoproseso. Nitong June 8, kung kailan nagsimula ang programa sa online, ay umabot naman sa 753 online loan applications ang natanggap ng SP Corporation sa buong bansa. Sa ilalim ng programa, maaaring umutang ang alinmang Filipino-owned MSME na may asset na hindi lalagpas sa 15 million pesos at lubhang naapektuhan ng ipinatupad na community quarantine. Maaaring umutang ang isang SME ng 10,000 pesos hanggang 500,000 pesos na may 0% interest rate pero may 6% service fee para sa 18 months term at 8% service fee para naman sa 30 months term. Nais ni Senador Lito Lapid na magpatupad ng moratorium ang gobyerno sa pagbabayad ng loan at iba pang bayarin ng mga estudyante sa panahon ng kalamidad at health emergency. Sa kanyang Senate Bill No. 1538, magpapatupad ng moratorium sa lahat ng bayarin, charges na may koneksyon sa loan program ng mga estudyante sa kolehiyo at mga technical vocational education and training schools. Tinukoy na halimbawa ni Lapid ang nararanasang COVID pandemic, kung saan milyon-milyong Pilipino ang apektado at nawalan ng pagkakakitaan. Mas prioridad aniya ngayon ng mga Pinoy ang pambili ng pagkain, gamot at pangunahing pangangailangan. Kung magiging batas, ipatutupad ang moratorium kapag may kalamidad at iba pang national emergency na idideklara ng Pangulo ng bansa, probinsyal at municipal government. Ang moratorium ay maaaring tumagal mula 30 hanggang 60 days o maaaring palawigin hanggang sa pagtatapos ng isang semestre. Nananawagan si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez kay Pangulong Rodrigo Duterte upang magkaroon ng special session sa Kamara para maaprubahan ang 1.3 trillion pesos na economic stimulus package. Sa isang statement, sinabi ni Representative Rodriguez, mahalaga na maaprubahan agad ito para makatulong sa mga sektor na naapektuhan ng krisis. Ito ay layong makatulong sa mas maraming tao na naapektuhan ng economic impact ng COVID-19. Sa iba pang balita, umaabot sa mahigit 6,000 mga magsasaka ang nakatanggap ng mga machinery equipment sa ilalim ng Rice Tariffication Law. Ayon kay Senador Cynthia Villar, Chairman ng Senate Committee on Agriculture, na i-turn over ng Department of Agriculture at Philippine Center for Post-Harvest Development Center ang iba't ibang uri ng farm machinery sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Kasama na rito ang 4-wheel tractor, 13 mga rice combined harvester at 2 mechanical transplanter.
Bahagi aniya ito ng inaprobahang 10 bilyong pisong pondo para sa 2019 budget sa ilalim ng Rice Competitive Enhancement Fund. Umaasa ang senador na sa pamamagitan ng mga bagong farm equipment, mas mapapadali ngayon ang pagtatanim at pagsasaka na inaasahang makapagpataas ng rice production, pero bababa ang presyo nito sa merkado. Batay sa Republic Act 11203, 5 bilyong pisong halaga ng agri-machinery ang ipapamahagi sa 947 na mga rice producing towns sa Pilipinas. Kada bayan ay makakatanggap ng 5 million mula 2019 hanggang 2024. Bahagya pang bumaba ang antas ng tubig ng Angat Dam at iba pang pangunahing dam sa Luzon sa nakalipas na magdamag. Ayon sa Pag-asa Hydrometeorology Division, ang antas ng tubig ng Angat Dam ay nasa 188.27 meters noong alas 6 ng umaga, Huwebes, June 11. Bahagya itong mas mababa sa antas nito kahapon na 188.49 meters. Bahagya ding nabawasan ang antas ng tubig ng Lamesa Dam sa 75.77 meters na mas mababa sa antas nito kahapon na 75.84 meters. Nabawasan din ang water level ng Binga, San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dams. Samantala, tumaas naman ang level ng tubig sa Ambuklaw Dam. At bahagya namang tumaas ang antas ng tubig ng Ipo Dam na nasa 101.11 meters ngayong umaga. Mas mataas sa antas nito kahapon na 101.03 meters. 3 paglindol ang naitala sa Bulkang Taal. Ayon sa datos ng PHIVOLCS, ang paglindol ay dulot ng rock fracturing processes sa kabuuan ng Edipeso. Naitala naman ang mahinang steam mula sa vent ng main crater at ferrous veins ng daang Castilla Trail. Nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang status ng bulkan. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinlalaki, kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri. Pagkatapos ay iyong kalapulsuhan. Gawin ito ng kahit 20 segundo. Pagkatapos ay banlawan ng tubig at patuyuin. Batid ko po at nating lahat ang suliraning dinadanas po ngayon ng buong mundo. Nakakalungkot man po, ngunit may mga kababayan po tayo na namamatay at dumadanas ng matinding paghihirap dahil dito. Ngunit huwag po sana tayong mawalan ng pag-asa dahil isa lamang po itong pagsubok na kapag po nagtulong-tulong tayo ay malalagpasan din po natin. At sana po kahit na tulad ko po ay nananatili tayo sa loob ng ating mga bahay, ay gawin pa rin po natin ang lahat ng ating makakaya upang tumulong. Marami pong paraan upang makatulong mula sa ating mga bahay. Meron na pong mga online donations, meron pong mga iba pang paraan ng pagtulong. Lalo na po para sa ating frontliners. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbubuwis ng kanilang mga buhay araw-araw para po sa ating kapakanan. At sumunod po tayo sa government natin because at the end of the day, everything that they're telling us is for our own safety. At higit po sa lahat, make sure to pray for everyone, pray for everything that is going on right now. What is important is to hold on to things, for us to stay more positive, for us to be more strong, not only physically but also mentally. Spend time with our loved ones, with our families, and let's all trust God. Continue to be loyal to Him, always be more prayerful, and stay positive, stay safe and well,
and God is all with us. Stay positive pa rin po ang paningin natin sa buhay at stay healthy, stay at home. Higit sa lahat, huwag po natin kakalimutan ng manalangin sa ating Panginoong Diyos dahil ayun po ang sagot sa lahat po ng problema. So, mag-ingat po tayong lahat and God bless. So maraming salamat pong muli sa mga frontliners at sa lahat po ng mga gumagawa ng lahat ng kanilang makakaya upang makatulong. God bless you all. Pasamantalang ititigil ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, ang kanilang operasyon simula sa Linggo, Hunyo 14, June 14, matapos magpositibo sa COVID-19 ang 6 sa kanilang opisyal at staff. Sinabi Labor Attaché na Sir Mustafa na simula sa Linggo, lahat ng POL officers at staff ay sasailalim sa work-from-home arrangement. Gayunman, patuloy pa rin silang tutugon sa mga tawag sa kanilang opisina at magbibigay pa rin ng consulting services sa kanilang kliyente at magbibigay ng counseling sa mga distressed OFW. Ayon kay Mustafa, layunin ng temporary suspension ng kanilang operasyon na maiwasan ang lalong pagkalat ng infeksyon sa mga follow staff at maging sa kanilang mga kliyente. Magsasagawa rin aniya sila ng disinfection sa kanilang tanggapan. Una rito, sumailalim sa testing ang 37 polo personnel matapos maiulat na 2 sa kanilang staff ang nahawa ng virus. Barangay 183, Villamor, Pasay City, naglabas ng guidelines ukol sa standard and safety protocol na dapat sundin sa ilalim ng General Community Quarantine. Si Eagle News Correspondent Jim Botejano sa detalye. Ngayong umiiral na ang General Community Quarantine sa Barangay 183, Villamor, Pasay City, mahigpit pa ding bili ng mga opisyal na sundin ng Standard and Safety Protocol na mandato ng gobyerno. Dahil dito naglabas ng guidelines ang Barangay Council sa kung ano ang mananatiling iiral na batas alinsunod sa Health and Standard Protocol ng Interagency Task Force o IATF. Ayon sa guidelines, mandato ba din nila ang paggamit ng quarantine pass maging ang oras ng pamamalengke sa merkado. Kaugnay nito, mananatili pa din ang pag-iral ng curfew hours mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Maging ang ilang establishmento na pinayagan ng mag-operate sa ilalim ng GCQ ay pinapayagan lamang magbukas mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng gabi bago ang itinakdang curfew hours. Maaari na ding mag-operate ang salon, parlor, barbershop, subalit kinakailangan sundin ng health protocol gaya ng pagsusuot ng face mask, pagdidisinfect, pag-oobserba sa social distancing, pagkakaroon ng sanitizer o alcohol, at 30% capacity lamang ang maaaring lula ng isang establishmentong nabanggit. Pinahihintulutan na ding mag-operate sa nasabing barangay ang maliliit na karinderya, fast food, restaurants, subalit mahigpit pa ding bili na bawal ang dine-in, bagkus pinapayagan lamang ang take-out. Base pa sa guidelines, hindi pinapayagan na tumanggap ng guests o new tenants ang isang condominium sa loob ng Newport, maliban na lamang kung may ipapakitang health certificate, katunayan na COVID-free sila. Maging ang paglalagay ng footmark para masunod ang social distancing, pangunahin sa ilang establishmento na sadyang puntahan ng tao, gaya ng bangko, supermarket at iba pang kauri nito. Samantala, mahigpit namang ipinatutupad ng ilang supermarket sa nasabing lugar ang Standard and Safety Guidelines ng Interagency Task Force o IATF ukol sa kaligtasan ng bawat mamimili
laban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, we live in interesting times. Sa ating balitang probinsya, 13 panibagong kaso ng COVID-19 na itala sa Lucena City. Mula sa Quezon Province, si Eagle News Correspondent Alan Llaneta sa detalye. Humaluna sa 61 ang bilang ng kaso na nagpositibo sa COVID-19 sa lungsod ng Lucena kahapon. Ito ay matapos na ilabas ang ulat ng Lucena City Public Information Office sa 13 panibagong kaso sa loob lamang ng isang araw. Ayon sa Interagency Task Force ng Lucena City, mula sa 61 kaso ay nakarecover dito ang 32 katao, kaya nanatili pa rin sa 29 mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Matatandaang noong Mayo 20 ay nakarecover ang 29 na unang nagkakaso ng COVID-19, kaya nag-zero o COVID-free ang lungsod. Makalipas lamang 3 araw ay nagkaroon uli ng panibagong kaso ng COVID-19 sa Lucena City at patuloy pa itong tumataas. Sa kasalukuyan ay higit na sa 100 ang suspected cases at may 8 probable cases sa Lucena City. Samantala, sa kasalukuyan, ayon sa Lucena City Health Office, ay wala pa namang napapaulat na nasawi sa lungsod sa sakit na COVID-19. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Lokal na pamahalaan ng Antique nagsagawa ng repatriation program para sa mga na-stranded mula sa Luzon. Si Eagle News Correspondent Junie Valenzuela sa detalye. Mahigit 500 katao mula sa NCR na kasama sa unang batch ang nakauwi sa probinsya ng Antique noong Martes, June 9, 2020. Ito ay dahil sa inilunsad na Libre Uli Antique program ng pamahalaang lalawigan ng Antique sa pangunguna ni Governor Rodora J. Cadiao at sa tulong ni Antique Congresswoman Loren Legarda. Ang mga nasabing pasahero ay binubuo ng mga estudyante, displaced workers at stranded individuals mula sa Luzon. Sinalubong ni Governor Cadiao ang mga Antiqueño sa Lipata Port sa bayan ng Kulasi na lulan ng Pascrap. Ang mga nakauwi ay diniretso sa mga isolation area na inihanda ng bawat bayan ng probinsya para sa kanilang 14 days quarantine. Magkagayunman ay lubos pa rin ang tuwa at pasasalamat ng pamilya ng mga nakauwi sapagkat kahit paano raw ay maiibsan ang takot nila sa COVID-19 dahil kapiling na nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula po dito sa probinsya ng Antique, para sa Eagle News, ako si Johnny Valenzuela, we live in interesting times. Para sa iba pang balita, maglagon lang sa www.eaglenews.ph at sumubaybay sa aming social media platforms. At yan ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Hanggang bukas dito sa Agila, Pilipinas. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po si Cristal Frisalbon, will live in interesting times. Kababayan,